Mga awit Kapitulo 140. Iligtas mo ako, O Panginoon, sa masamang tao, ingatan mo ako sa marahas na tao. Na nag-aakala ng kasamaan sa kanilang puso, laging nagpipipisan sila sa pagdidigma. Kanilang inihasa ang kanilang dila na parang ahas, kamandag ng mga ahas ay nasa kanilang mga labi. Selah. Ingatan mo ako, O Panginoon, sa mga kamay ng masama, ingatan mo ako sa marahas na tao, na nagakalang iligaw ang aking mga hakbang. Ipinagkubli ako ng palalo ng silo, at ng mga panali, kanilang ipinaglagay ako ng beteng sa tabi ng daan, sila'y naglagay ng mga silo na ukol sa akin. Selah. Aking sinabi sa Panginoon, Ikaw ay Diyos ko, pakinggan mo ang tinig ng aking mga dalangin, O Panginoon. O Diyos na Panginoon, na kalakasan ng aking kaligtasan, iyong tinakpan ang ulo ko sa kaarawan ng pagbabaka. Huwag mong ipagkaloob, O Panginoon, ang mga nasa ng masama, huwag mong papangyarihin ang kanyang masamang haka, baka sila'y mangagmalaki. Selah. Tungkol sa ulo niyaong nagsisikubkob sa aking palibot, takpan sila ng kasamaan ng kanilang sariling mga labi. Mahulog sa kanila ang mga bagang nagninangas, manggahagis sila sa apoy, sa mga malalim na hukay, upang huwag na silang manggakabangon uli. Ang mapagsalita ng masama ay hindi matatatag sa lupa, huhulihin ng kasamaan ang marahas na lalaki upang ibuwal siya. Nalalaman ko na aalalayan ng Panginoon ang usap ng nagdadalamati, at ang matuwid ng mapagkailangan. Walang pagsalang ang matuwid ay magpapasalamat sa iyong pangalan, ang matuwid ay tatahan sa iyong harapan. Mga awit Kapitulo 141. Panginoon, ako'y tumawag sa iyo, magmadali ka sa akin, pakinggan mo ang tinig ko, pagka ako'y tumatawag sa iyo. Malagay ang aking dalangin na parang kamangyan sa harap mo, ang pagtataas ng aking mga kamay na parang hain sa kinahapunan. Maglagay ka ng bantay, O Panginoon, sa harap ng aking bibig, ingatan mo ang pintuan ng aking mga labi. Huwag mong ikiling ang aking puso sa anumang masamang bagay, na gumawa sa mga gawa ng kasamaan na kasama ng mga taong nagsisigawa ng kasamaan, at huwag mo akong papanin ng kanilang mga masarap na pagkain. Sugatan ako ng matuwid, magiging kagandahan pa ng loob, at sawayin niya ako, magiging parang langis sa ulo, huwag tanggihan ng aking ulo, sapagkat sa kanilang kasamaan ay mamamalagi ang dalangin ko. Ang kanilang mga hukom ay nanggahagis sa mga tabi ng malaking bato, at kanilang maririnig ang aking mga salita, sapagkat matatamis. Gaya ng kung inaararo at nabubungkal ang lupa, gayon ang aming mga buto ay nangangalat sa bibig ng Sheol. Sapagkat ang mga mata ko'y nang-asa iyo, O Diyos na Panginoon, sa iyo nanganganlong ako, huwag mong iwan ang aking kaluluwa sa walang magkandili. Iligtas mo ako sa silo na kanilang inilagay na ukol sa akin, at sa mga silo ng mga manggagawa ng kasamaan. Mahulog ang masama sa kanilang sariling mga betang. Habang ako'y nakatatanan. Mga awit Kapitulo 142. Ako'y dumadaing ng aking tinig sa Panginoon, ako'y namamanhik ng aking tinig sa Panginoon. Aking ibinubagzo ang daing ko sa harap niya, aking ipinakilala sa harap niya ang kabagabagan ko. Nang nanglupaypay ang diwa ko sa loob ko, nalaman mo ang aking landas. Sa daan na aking nilalakaran ay pinagkukublihan nila ako ng silo. Tumingin ka sa aking kanan, at tingnan mo, sapagkat walang tao na nakakakilala sa akin, kanlungan ay kulang ako, walang taong lumilinggap sa aking kaluluwa. Ako'y dumaing sa iyo, O Panginoon, aking sinabi, Ikaw ay aking kanlungan, aking bahagi sa lupain ng may buhay. Pakinggan mo ang aking daing, sapagkat ako'y totoong nababa, iligtas mo ako sa nagsisyusig sa akin, sapagkat sila'y malakas kaysa akin. Ilabas mo ang aking kaluluwa sa bilangguan, upang ako'y makapagpasalamat sa iyong pangalan, kabkuban ako ng matuwid, sapagkat ikaw ay gagawang may kagandahang loob sa akin. Mga awit Kapitulo 143. Dinggin mo ang dalangin ko o Panginoon, pakinggan mo ang aking mga pamanhik, sa iyong pagtatapat ay sagutin mo ako, at sa iyong katwiran.
At huwag kang masok sa kahatulan na kasama ng iyong lingkod, sapagkat sa iyong paningin ay walang taong may buhay na aariing ganap. Sapagkat pinagyusig ng kaaway ang kaluluwa ko, kanyang sinaktan ang aking buhay ng lugmok sa lupa, kanyang pinatahan ako sa mga madilim na dako, gaya ng mga namatay ng malaon. Kaya't ang aking diwa ay nanglulupaypay sa loob ko, ang puso ko sa loob ko ay bagbag. Aking naaalaala ang mga araw ng una, aking ginuganita ang lahat mong mga gawa, aking binubyale ang gawa ng iyong mga kamay. Iginawad ko ang aking mga kamay sa iyo, ang aking kaluluwa ay nananabik sa iyo, na parang uhaw na lupain. Sala, magmadali kang sagutin mo ako, o Panginoon, ang diwa ko'y nanglulupaypay, huwag mong ikubli ang iyong mukha sa akin, baka ako'y maging gaya nila na nagsibaba sa hukay. Ay parinig mo sa akin ang iyong kagandahang loob sa kinaumagahan, sapagkat sa iyo ako tumitiwala, ipabatid mo sa akin ang daan na aking dapat lakaran, sapagkat itinaas ko ang aking kaluluwa sa iyo. Iligtas mo ako, o Panginoon, sa aking mga kaaway, tumatakas ako sa iyo upang ikubli mo ako. Turuan mo akong gumawa ng iyong kalooban, sapagkat ikaw ay aking Diyos, ang iyong espiritu ay mabuti, patnubayan mo ako sa lupain ng katwiran. Buhayin mo ako, o Panginoon, dahil sa iyong pangalan, sa iyong katwiran ay ilabas mo ang aking kaluluwa sa kabagabagan. At sa iyong kagandahang loob ay ihiwalay mo ang aking mga kaaway, at lipulin mo ang lahat na nagsisidalamati sa aking kaluluwa, sapagkat ako'y iyong lingkod. Mga awit Kapitulo 144. Purihin ang Panginoon na aking malaking bato, na tinuturuan ang mga kamay ko na makipagdigma, at ang mga daliri ko na magsilaban. Aking kagandahang loob, at aking katibayan, aking matayog na muog, at aking tagapagligtas, aking kalasag, at siya na doon ako nanganganlong, na siyang nagpapasuko ng aking bayan sa akin. Panginoon, ano ang tao, upang iyong kilalanin siya? O ang anak ng tao, upang iyong pahalagahan siya? Ang tao ay parang walang kabuluhan, ang kanyang mga kaarawan ay parang lilam na napaparam. Ikiling mo ang iyong mga langit, o Panginoon, at bumaba ka, hipiuan mo ang mga bundok, at magsisiusok. Maghagis ka ng kidlat, at panggalutin mo sila, syugon mo ang iyong mga pana, at lituhin mo sila. Iunat mo ang iyong kamay mula sa itaas, sagipin mo ako, at iligtas mo ako sa malaking tubig, sa kamay ng mga taga-ibang lupa. Na ang bibig ay nagsasalita ng karayan, at ang kanilang kanang kamay ay kanang kamay ng kabulaanan. Ako'y aawit ng bagong awit sa iyo, O Diyos, sa salteryo na may sangpang kawad ay aawit ako ng mga pagpuri sa iyo. Siya ang nagbibigay ng kaligtasan sa mga hari, na siyang nagligtas kay David na kanyang lingkod sa manunugat na tebak. Sagipin mo ako, at iligtas mo ako sa kamay ng mga taga-ibang lupa. Na ang bibig ay nagsasalita ng karayan, at ang kanilang kanang kamay ay kanang kamay ng kabulaanan. Pagka ang aming mga anak na lalaki ay magiging parang mga pananim na lumaki sa kanilang kabataan, at ang aming mga anak na babae ay parang mga panulok na bato na inanyuan ayon sa anyo ng isang palasyo. Pagka ang mga kamalig namin ay puno, na may sari-saring bagay, at ang mga tupa namin ay nangganganak ng mga libo at mga sangpang libo sa aming mga parang. Pagka ang mga baka namin ay napapasa ng mabuti, pagka walang salot, at sakuna, at walang panaghoy sa aming mga lansangan. Maginhawa ang bayan, na nasa gayong kalagayan, maginhawa ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Mga awit Kapitulo 145. Ibubunyi kita, Diyos ko, O Hari, at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan kailan paman. Araw-araw ay pupurihin kita, at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan kailan paman. Dakila ang Panginoon, at marapat na purihin, at ang kanyang kadakilaan ay hindi masayad. Ang isang lahi ay pupuri ng iyong mga gawa sa isa, at ipahahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa. Sa maluwalhating kamahalan ng iyong karangalan, at sa iyong mga kagilagilalas na mga gawa, magbubulay ako.
At ang mga tao ay mangagsasalita ng kapangyarihan ng iyong kakilakilabot na mga gawa, at aking ipahahayag ang iyong kadakilaan. Kanilang sasambitan ang alaala sa iyong dakilang kabutihan, at aawitin nila ang iyong katwiran. Ang Panginoon ay mapagbiyaya, at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit, at dakila sa kagandahang loob. Ang Panginoon ay mabuti sa lahat, at ang kanyang mga malumanay na kawan ay nasa lahat niyang mga gawa. Lahat mong mga gawa ay mangagpapasalamat sa iyo o Panginoon, at pupurihin ka ng iyong mga banal. Sila'y mangagsasalita ng kaluwalhatian ng iyong kaharian, at mangungusap ng iyong kapangyarihan. Upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa, at ang kaluwalhatian ng kamahalan ng kanyang kaharian. Ang kaharian mo'y walang hanggang kaharian, at ang kapangyarihan mo'y sa lahat ng salit-saling lahi. Inaalalayan ng Panginoon ang lahat na nangabubuwal, at itinatayo yaong nangasusubasob. Ang mga mata ng lahat ay nangaghihintay sa iyo, at iyong ibinigay sa kanila ang kanilang pagkain sa ukol na panahon. Iyong binubuksan ang iyong kamay, at sinasapatan mo ang nasa ng bawat bagay na may buhay. Ang Panginoon ay matuwid sa lahat niyang daan, at mapagbiyaya sa lahat niyang mga gawa. Ang Panginoon ay malapit sa lahat na nagsisitawag sa Kanya, sa lahat na nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Kanyang tutuparin ang nasa nila na nangatatakot sa Kanya, Kanya ring didinggin ang kanilang daing, at ililigtas sila. Iniingatan ng Panginoon ang lahat na nagsisiibig sa Kanya, ngunit lahat ng masama ay lilipulin niya. Ang aking bibig ay magsasalita ng kapurihan ng Panginoon, at purihin ng lahat na laman ang kanyang banal na pangalan magpakailan kailan paman.